Sorry yung laban niya, no? Inuwi, no? Oo, dala nga 3 points siya, no? Oo, dala. Boxing yun. May matak na yan, yan. Boxing yun, ano? May matak na yan. Oo, dala nga na, kart na. Solid. Solid yung tennis doon, no? Mga ganun, no? Ang PBA niya pare na. Labas natin yung 4 points na. Dala na, galing tayo, Tiger Woods, sinakputa ako. Paldo. Galing Tiger Woods, sabi ang kataktak yun. Paldo basketball. Tiger Woods. Nakataktak yun, dala nga, kaya ng 3 point. Tiger Woods, aloy tang Leon ta. Ganang Lebron. May matak na yan, eh. Lebron. May matak na Sinabi yan. mo pinamisa kayo. Boss, nanyan yung dalan papunta Margot? Margot. Diretso nga mo, kay Batwanan. Ah, Ali pare, mas sanding magpabalik yo, ay tumuro ka rin. Mas malagwa yung miros. Ali pare, nung magbalik ya ka rin, dumali niya pagkitang metong kanto. Malawot yo. Pare, maniwala ka. Mas bilis yan nung karin makanyaning gawa na. Maligaw nga dwa. Ha? Bakit? Sarado yung dalang ka rin, eh. Leo? Di na lang ko pa napong ka rin eh. Okay naman. Baburi mong sabyan. Makabukulat na yung dalan ka rin. So, buri yung sabyan. Maglaram ko. eh boss. Alina. Eh nako, may papateken. Pare na ako sa niya makanito, kami misip makanyan. Gusto niya kasi ka na ako. Pikay kaya pa rin. Pituru-turuya pagkitang malawot ka rin. Gusto niya ka na ako eh. Ba, wala na mo kukontra kaya ka. Pag-suggest kayo mo. Ganing masakit kaya kayo eh. Akong tuturo ka rin, kukontra. Akong kitna nga hanapin eh. Makakatapa mo. Tawarin mo rin mo. Bakit? Ba, pangatatong nyo, gigil na ako. Wala mo. Ay, na! Eh doon na maya pang naumi yung utang. Ipate-patela mo. Ayaw, di ba?